Sino po naniniwala? Bagamat sabi nga ng isang um, financial instructor um, or yung isa sa mga mahusay na magturo pagdating doon sa usapin ng pera, bagamat hindi ang pera ang lahat-lahat sa buhay ng tao, pero maraming mga importanteng bagay sa buhay ng tao, ang naapektuhan ng pera. Totoo po ba, ba yan? Bagamat sabi nga, money is not everything, but some of important things in life were affected by money. Alam niyo po, totoo ba may mga pamilya, sa halip na buuin sila ng pera, pinagwawatak-watak sila ng pera. Totoo ba ba yan? Totoo ba may mga pamilya, kung kailan pinagpala, saka pa nagkawatak-watak. And at the same time, toto ba, may mga pamilya, nung makaahon sa hirap, sa pa nagkahiwa-hiwalay. Pero nung hindi pa masyadong pinagpapala, buong-buo. Nung hindi pa nakakaahon sa hirap, sama-sama pang nangangarap. Pero nung pinagpala na, sobra-sobra na biyaya, unti-unti inilalayo na ng pera sa isa't isa. Napansin niyo po yan? Napakalungkot na mukha ng, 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 ng buhay, napakalungkot na realidad sa isang pamilya. Na nung hindi pa pinagpapala, buong buo, sama-sama, pero nung pinagpala na, nagkawatak-watak na. Nung sila ay makaahon sa hirap, saka pa nagkahihwahiwalay. Alam niyo po, again, nung, nung pinasagana na, sobra-sobra na yung biyaya, unti-unti, mas mahalaga na pera kaysa sa isa't isa. Napansin niyo yun? Nung pinagpala na ng sobra-sobra na biyaya, unti-unti, mas mahal na pera kaysa sa isa't isa. Sino po naniniwala? Iba ang sakit pag pamilya mo ang nakapanakit sa'yo dahil sa pera. Totoo mo ba, ba yan? Iba ang dating ng, ng sakit kapag kayong kapamilya mo ang nagdala sa'yo ng sakit at ang dahilan dahil sa pera. Alam niyo po, iba ang sakit pag kayong asawa mo ang nakapanakit sa iyo, nag, nagsalita sa iyo ng hindi maganda dahil sa pera. Iba ang sakit kapag kakapatid mo ang nagsalita sa iyo ng masakit dahil sa pera. At iba rin ang dating kapag ka ang anak mo ang nagsalita sa iyo ng masakit dahil sa pera. <clears throat> Alam niyo po, para doon sa maraming mga tao, pagsalitaan ka na ng masakit ng, ng iba dahil sa pera, wag lang nang kapamilya mo eh. Totoo mo Mas, ma, mas matatanggap mo pa na iba yung nagsasalita sa iyo ng masakit dahil sa pera kesa pamilya mo ang magsalita sa iyo ng masakit. Para po sa maraming asawa, pagsalitaan na siya ng masakit ng iba, wag lang yung asawa niya magsalita ng masakit dahil sa pera. At para po doon sa maraming mga magulang, pagsalitaan ka na ng iba, wag lang ng anak mo ng dahil sa pera. Kasi nga ito po ang totoo. Pag napagsalitaan ka ng masakit ng kapamilya mo dahil sa pera, pakiramdam mo hindi pamilya ang turing sa iyo. Totoo mo ba yan? Pagka ikaw ay humihingi ng tulong, hindi ka na tinulungan, napagsalitaan ka pa ng kapamilya mo, pakiramdam mo hindi kapamilya ang turing sa iyo. Eh. Marami pong mga tao, ito yung kanilang nararamdaman kapag ka sila ay napagsasalitaan ng hindi maganda ng kapamilya dahil sa pera. Alam niyo po, pag napagsalitaan ka ng masakit ng asawa mo dahil sa pera, pakiramdam mo parang hindi asawa turing sa'yo. Totoo ba may mga pagkakataon? May mga asawa na kapag ng hindi maganda dahil sa pera. Alam niyo po, pag napagsalitaan ka ng masakit ng anak mo dahil sa pera, pakiramdam mo hindi magulang ang turing sa'yo. Ano pinapakita nito? Ngayon nga may mga kapamilya, totoo ba titisi ng gutong kaysa makarinig ng masakit na salita galing sa kapamilya? May mga asawa, titisi ng hirap kaysa makarinig ng masakit na salita mula sa asawa. At may mga magulang, titisi na lang yung sakit kaysa makarinig ng masakit na salita mula sa mga anak. Kasi nga ibalalim lalim ng sugat, pag masakit na salita, galing sa kapamilya mo. Iba ang sugat, parang ang hirap makalimutan pag ang masakit na salita galing sa kapamilya mo. Iba ang lalim, mas mahirap makalimutan at para siyang gumuho lahat sa iyo kapag ka ikaw ay napagsalitaan ng masakit ng tao na pinakamalalapit sa iyo. Alam niyo po, by the way, bakit ba nangyayari yung ganito? Ang sabi ni, ni Paul, dito sa kay Timothy for the love of money is the root or the root of all evil sabi doon sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng uri ng kasamaan alam niyo po ang tanong dito bakit nga ba sobrang sakit kapag ka, kapamilya mo pa yung nagsalita sa iyo nang masakit dahil sa pera bakit iba ang dating bakit parang ang hirap makalimutan? Bakit parang gumuguho ang lahat sa iyo? Kapag ka ang nagsalita sa iyo, kapamilya mo mismo. Alam niyo po, totoo ba, especially tayong mga Pinoy, may pananaw tayo na pamilya natin ang lagi magmamahal sa atin. Eh. Sino rito? Ganito yung kanyang pananaw sa buhay. Na laging pamilya niya yung magmamahal sa kanya. At lagi siyang mamahalin ng pamilya niya. Alam niyo po, unang-unang dahilan bakit? Pagka tayo na pagsasalitaan ng masakit dahil sa pera, lalo na ng pamilya natin, simply because dahil yon sa pananaw na lagi kang mamahali ng pamilya mo ng walang kondisyon eh. Totoo ba, especially tayong mga Pinoy, may mga pananaw tayo na unconditionally, ang uh, conditionally lagi tayong sasamahan ng pamilya natin sa hirap at ginawa. Totoo ba ba yun? Sino ganito yung kanyang pananaw? nasa hirap at ginhawa sasamahan siya ng pamilya niya. Ang problema una, may mga pamilya na susubok pagmamahal dahil sa pera eh. Totoo po ba yan? Isa sa mga realidad ng buhay pagdating sa pera, nasusubok ang mga pagmamahal sa pamilya. May mga pamilya nang wala pang masyadong pera, masaya sama-sama pang a uh, nangangarap para sa kanilang pamilya, pero nung dumami pera, hindi lang ang binuong pangarap para sa pamilya, ang nakalimutan maging ang pamilya. Napansin niyo yan? Isa pala sa pwedeng sumubo sa pagmamahal sa pamilya, pera. Pagdating pala, nung mga panahon na wala pang pera, sama-sama pang nangangarap, masaya pang nangangarap na magkakasama, pero pe pwede palang dumating yung point na kapag ka pinagpala, pwede hindi lang ang pamilya ang makalimutan maging yung mga binuong pangarap. Alam niyo po, may mga pamilya nang dumami pera, hindi lang yung pangarap maging ang pamilya ay nakalimutan. May mga pamilya nang wala pang masyadong pera, masaya, sama-sama pang kumakain, kahit simple lang ang pagkain. Pero nung magka, magkaroon ng maraming pagpapala, alam niyo po, nawala na ang pagsasama-sama sa loob ng pamilya. May mga pamilya nang wala pang masyadong pera, masaya, punong-puno ng plano para sa pamilya, pero nung pinagpala, hindi lang yung pamilya nakalimutan maging yung mga plano. Ano pinapakita nito? Kahit pala ano kaganda binuong pangarap para sa pamilya, pag nangibabaw na pagmamahal sa pera kaysa pamilya, sabay nang makakalimutan ang pamilya at ang pangarap kahit palagaano kaganda, kahit palagaano pa ang pinagsamahang hirap ng pamilya, pag nangibabaw na pagmamahal sa pera, sabay na makakalimutan yung pinagsamahang hirap at ginhawa ng pamilya. Kaya pala sinasabi ng Panginoon na yung pagmamahal sa pera is the root of all evil kahit palagaano ang pinagsamahan ng pamilya sa hirap at ginhawa, pag nangibabaw na ang pagmamahal sa pera, makakalimutan na ang pinagsamahan at ang pamilya. Kaya pala sinasabi ng Panginoon that the love of money is the root of all evil kahit pala ano pa kaganda ang mga binuong pangarap sama-samang binuo ng pamilya pag nangibabaw na ang pagmamahal sa pera makakalimutan na ang binuong pangarap at ang pamilya. Ikalawa, pwedeng maibalik na walang pera o yung nawalang pera, pero hindi mapupulot yung masasakit na salita na nabitawan dahil sa pera. Totoo po ba yan? Pwede mong ibalik yung mga nawalang pera, pero kapag ka nabitawan mo na yung salita na masakit, hindi mo na maibabalik yon. Alam niyo po, totoo ba biglang naglalaho yung paniniwalang mamahaling ka unconditionally ng pamilya mo pag napagsalitaan ka na ng masakit eh. Totoo ba? Biglang naglalaho yung paniniwalang mamahaling ka unconditionally ng pamilya mo pag dahil sa pera, nakatikim ka ng salitang parang hindi mo makakain. At totoo ba? Parang biglang naglalaho yung paniniwalang mamahaling ka unconditionally ng pamilya mo pag dahil sa pera, nasa, napagsalitaan ka ng, ng, mga salitang ni sa panaginip, hindi mo akalaing maririnig mo sa pamilya mo. What's the point? Tandaan nyo po, ano mang masakit na salita mula sa kapamilya dahil sa pera, para siyang malawak na dagat na naghihiwalay sa magkakapamilya. Anumang mang masakit na salita na binitawan mula sa pamilya dahil sa pera, para siyang mataas na pader na biglang naglalayo sa magkakapamilya. At anumang masakit na salita mula sa kapamilya dahil sa pera, para siyang tulay na biglang naputol na nagpahiwalay sa magkakapamilya. Kaya nga, bago mo bitawan ang isang salita, tandaan niyo po, bago ka magbitaw ng isang salita, lalo na sa pamilya mo, isipin mo muna kung ikaw natatanggap ng salita na yon, masasaktan ka ba? Now, kung sa tingin mo masasaktan ka, mas mabuting piliin mo lang o piliin mo na lang na manahimi ka kesa makapanakit ka pa, lalo na ng pamilya mo. Ikalawa, alam niyo po, bakit sobrang sakit kapag ka galing sa pamilya ang masakit na salita dahil sa pera, dahil doon sa pananaw na unang-unang magpuprotekta sa iyo, pamilya mo. Eh. Sino po ganito pananaw niya sa buhay? Na yung pamilya niya, unang-unang magpuprotekta sa kanya. Alam niyo po, lalo na tayo, ang lalim sa puso natin, yung paniniwalang pamilya natin, yung unang-unang magpuprotekta sa atin. Eh. Ang lalim sa puso natin, yung paniniwalang pamilya natin, yung unang-unang kakampi natin. Eh. At totoo ba, lalo na tayong mga Pinoy, ang lalim sa puso natin, yung paniniwalang pamilya natin, yung unang-unang mag sa atin. Napakalalim sa atin, yung paniniwalang pamilya natin, yung unang-unang magtatanggol, ang kakampi natin, ang magpuprotekta sa atin. What does mean? Una, alam niyo po, pag ang magkapamilya ang nagkasamaan ng loob dahil sa pera, mas matagal pag-ayosin. Totoo po ba yan? Napansin niyo yan? Yung may mga ibang tao na nagkasamaan kayo ng pera dahil sa, nagkasamaan kayo ng loob dahil sa pera, mas madaling pag -ayusin. Pero pansinin niyo, bakit pag magkakapamilya, ang nagkasamaan ng loob dahil sa pera, parang ang hirap pag-ayusin. Napansin niyo yan? May mga samaan ng loob na magkakapamilya, tumutulay from generation to generation yung anang loob ng magkapatid tumulay hanggang sa mga anak kung minsan hindi lang sa mga anak tumulay ang samaan ng loob hanggang sa mga apo tumutulay yung samaan ng loob at ang pinakamatindi kung minsan hanggang doon sa kaapo apuhan tumutulay yung samaan ng loob dahil sa pera ang tanong bakit nangyayari yan Simply because, ano mang samaan ng loob sa pamilya dahil sa pera, nanganganak hindi lang ng panibagong samaan ng loob. Kung hindi, ng mas malalim na hinanakit, ng mas malalim na galit, at ng mas malalim na pagkamuhi. Kaya nga yung samaan halimbawa, yung samaan ng loob ng dalawang magkapatid, pag hindi naayos to, tutulay to doon sa mga anak nila, tutulay to doon sa mga apo nila, at ang tutulay, hindi lang sa maanan loob, uuwi sa pagkagalit, pagkamuhi, uuwi doon sa mas malalim na hidwaan sa loob ng pamilya. Alam niyo po, tandaan niyo, pinakapangit na maipapamana mo sa pamilya mo, sa manan loob, sa iba lalo na sa kapamilya mo. Ikalawa, e pag ang magkapamilya ang nagkasama ng loob dahil sa pera, mas matagal pagalingin. Hindi lang mas matagal pag mas matagal din silang pagalingin yung sakit sa kalooban. Alam niyo po, iba ang sakit kapag kapamilya mo ang nakasamaan mo ng loob. Iba ang sakit kapag kapamilya mo ang pinanggalingan ng masakit na nasalita. At iba ang sakit kapag ka ang pamilya mo ang nagkait ng tulong sa iyo ng pinansyal. Para siyang isang recorded audio sa isip mo na pabalik-balik mong naririnig. Sino po rito naka-experience na yon? Na nung may na-experience kang masakit na karanasan, tapos na siya, pero parang pabalik-balik lang siya sa isip mo. Alam niyo po, yung masakit na salita galing sa kapamilya, para siyang isang recorded audio sa isip mo na kahit anong pilit mong wag pakinggan, hindi mo maiwasang mabalikan. At para siyang isang recorded video or audio sa isip mo na alam mong nasasaktan ka pag inalala mo, pero bakit hindi mo maiwasang alalahanin? Lalo na pag nag-iisa ka. At madalas, malamang kesa hindi, ito yung tanong mo eh. Bakit kaya nasabi niya yon? Hindi man lang kaya niya naisip ng yung mararamdaman ko. At kapamilya pa kaya ang turing niya? Ano pinapakita nito? Kaya mas matagal pagalingin ang sakit ng kalooban mula sa kapamilya dahil sa pera. Alam niyo po, pamilya mo kasi ang pinakahindi mo inaasahang gagawa nito sa iyo kung bakit napakatagal pagalingin ang sakit ng kalooban dahil sa kapamilya, dahil sa pera, kasi nga, pamilya mo kasi ang pinaka-inaasahan mo na unang-unang susuporta sa'yo. Pero kapag ka hindi nangyari yon, napakahirap kalimutan yung karanasan na yon. Ikatlong, bakit napakahirap? Pagalingin, napakasakit. Kapag ka ang masakit na salita galing sa kapamilya dahil sa pera, dahil doon sa pananaw na pamilya ang lahat-lahat sa buhay. Sino po rito? Ganito pananaw niya. Yung pamilya niya ang lahat-lahat sa kanya. Sino po rito? Iyon yung kanyang pananaw. Para sa kanya, iyon yung kanyang, iyon ang lahat-lahat sa kanya, pamilya niya. Alam niyo po. Ito 'yung pananaw natin na ah, para sa atin, family is everything. Alam niyo po, sobrang lalim 'yung pagpapahalaga natin doon sa pananaw na ang pinakamahalagang yaman na meron tayo pamilya. Sino po rito tinuturing niyang yaman niya ang pamilya niya? Alam niyo po, lalo na tayo mga Pinoy, pinakamalaking pangarap natin sa pamilya natin eh. Totoo po ba 'yon? Sino rito pinakamalaking pangarap niya sa pamilya niya? What does mean? Una, dahil doon sa pananaw na family is everything, hindi lahat handa na pwedeng masakta ng pamilya. Ito po ang realidad. Dahil doon sa pananaw that na our family is everything, hindi tayo nagiging handa na masaktan ng pamilya natin. Alam niyo po, marami hindi handa na isang araw Pe, pwede palang pamilya niya masakit, makasakit ng kalooban niya. Marami dahil doon sa pananaw na family is everything, hindi lahat handa na isang araw, pe, palang asawa niya yung makasakit sa kanya. Pe, -pwede palang yung magulang niya yung makasakit sa kanya. Pe, pwede palang yung anak niya ang makasakit ng kalooban niya. Alam niyo po, ito ang totoo. Pagiging hindi mo handa sa realidad na yon ng buhay, nagdaragdag lang ito ng mas malalim na tanong sa kalooban mo. Yung pagiging hindi mo handa na pwede palang masaktang ka ng pamilya mo, nagpapalalim lang o nagdaragdag lang ng malalim na pagkalito sa kalooban mo. Alam niyo po, maraming mga tao, nung masaktan ng kalooban nila ng pamilya nila, napakarami yung naging tanong sa buhay. Ikalawa, dahil doon sa pananaw na family is everything, hindi lahat bukas na pwedeng masaktan ng kapamilya. Alam niyo po, totoo ba may mga asawa? Iniisip pa lang na pagsasalitaan ng masakit ng asawa dahil sa pera, nasasaktan na. Totoo po ba, ba yan? Yung iniisip mo pa lang na baka pagsalitaan ka ng masakit ng asawa mo, maraming mga asawa nasasaktan na eh. Iniisip pa lang ngayon. Totoo ba may mga magulang, iniisip pa lang niya na pagsasalitaan siya ng anak niya, ng masakit, nasasakta na. How much more? Pag dumating pa yung point na aktual na pinagsasalitaan ka na ng masakit ng asawa mo. And how much more? Pag dumating yung aktual na sitwasyon na pinagsasalitaan ka na ng masakit ng anak mo dahil sa pera. Iba ang mararamdaman mo. Kasi nga, meron tayong meron tayong perception na hindi tayo bukas na mapagsalitaan ng masakit ng kapamilya natin pero ito po ang realidad may mga anak kayang-kayang magsalita ng masakit sa magulang dahil sa pera may mga asawa kayang-kayang magsalita ng masakit sa kanilang asawa dahil sa pera. Alam niyo po, ang tanong dito, gaano pa kaya kapag kayong aktual na na sinasabihan ka ng masakit ng anak mo, ng asawa mo, ng kapamilya mo. Many people describe it parang hindi mo ma- natanggapin yon. Totoo po ba? Maraming mga tao para sa kanila, hindi nila kayang tanggapin yon. Many people describe it parang gusto na lang maglaho sa kinatatayuan niya. At may mga magulang, ang description nila pag pinagsasalitaan ng masakit ng anak dahil sa pera, parang nilalamukos ang kanilang puso. Ganon kalalim yung dinadalang sakit sa kalooban ng masakit na salita dahil sa pera mula sa kapamilya. Ganon kalawak ang dinadalang hidwaan sa loob ng pamilya dahil sa masakit na salita dahil hindi dahil sa hindi pagkakaunawaan sa usapin ng pera. Now, the question is, bakit may mga pamilya na tititisang isa't isa dahil sa usapin ng pera? Totoo ba may mga magkakapamilya na tititisang isa't isa dahil sa usapin ng pera? May mga mag-asawa dahil sa usapin ng pera? Natiis na na hindi mag-usap, magkasama sa bahay, hindi nag-uusap. May mga magkakapatid na natiis na ang isa't isa kahit matagal na panahon na ni hindi nagkukumustahan dahil sa usapin ng pera, sa usapin ng mana. May mga anak, dahil sa usapin ng pera, nawala ng respeto sa magulang. Alam niyo po unang dahilan, tinatalo na ng lalim ng hinanakit dahil sa usapin ng pera, yung lalim ng pagmamahal. May mga kapamilya dahil sa isyo ng pera, mas malalim na yung hinanakit kesa pagmamahal. May mga kapamilya dahil sa isyu ng pera, natitiis ng hindi kausapin. At may mga pamilya dahil sa isyo ng pera, natitiis ng hindi makita. Alam niyo po, ang tanong bakit nangyayari yan? Una, mas napopokus na kasi doon sa pagkakamali kesa magpokus doon sa relasyon ng pamilya. Totoo ba? Kaya naman lumalalim ang hinanakit dahil sa isyu ng pera sa pamilya kasi nga sa halip tingnan ng pagiging pamilya, ang, yung pagkakamali ang nabibigyan ng pokus. Kaya naman lumalalim yung hinanakit dahil sa isyu ng pera sa pamilya kasi nga sa halip tumungo sa pagkakasundo sa pamilya, humihinto sa pagkakamali ng pamilya. Ang nagiging focus na yung pagkakamali na. Sa halip humakbang patungo sa pagkakasundo, mas nagpo-focus doon sa pagkakamali. At the same time, sa halip magbigay daan sa pagkakasundo, pinipilit buhayin ng buhayin ang pagkakamali. Anong pinapakita nito? Ito po ang totoong. Wala namang pamilya ang muling maaayos ang relasyon hanggat nagpo-focus sa pagkakamali. Totoo po ba yan? Walang pamilya ang mabubuo hanggat ang focus niyo yung nagawang pagkakamali. Wala namang pamilya ang mabubuo uli hanggat ayaw umusad mula sa pagkakamali. Hanggat nandoon kayo nag-i-stay, laging binabalik-balikan yung pagkakamali, walang maayos at mabubuong pamilya. At ito ang totoo, walang pamilya ang sasaya uli hanggat paulit-ulit na binubuhay ang pagkakamali ng isang kapamilya. Napakalungkot na realidad ng buhay na may mga kapamilya mas naaalala pagkakamali kaysa mabuting nagawa ng isang kapamilya. Eh. Napakalungkot na realidad ng buhay na may mga kapamilya pinuputol ang ugnayan dahil sa pagkakamali sa pera. At napakalungkot na realidad ng buhay, may mga kapamilya sinasayang ang relasyon dahil sa pagkakamali ng isang kapamilya. At ikalawa, kinapaguran ang pagpapatawad sa pagkakamali ng isang pamilya o kapamilya. Totoo ba may mga asawa, dahil sa pagkakamali sa pera ng asawa, nahusgahan na asawa niya. Totoo ba may mga magulang, dahil sa pagkakamali sa pera, nahusgahan na ng kanyang mga anak. At dahil doon sa pagkakamali na yon, ayaw ng pagkatiwalaan. Dahil sa pagkakamali na yon, ayaw ng makasama. At dahil sa pagkakamali na yon, ayaw nang irespeto. Totoo po ba? Madalas nangyayari yon Dahil nagkamali ang asawa mo sa isyo ng pera, ayaw mo nang makasama. Ayaw mo nang igalang, ayaw mo nang irespeto. May mga anak, dahil nagkamali sa paghawak sa pera ang magulang, ayaw nang igalang, ayaw nang irespeto, ayaw nang makasama. Ang tanong, sapat na ba ang pagkakamali? Lalo na di naman paulit ulit para hindi na pagkatiwalaan ng pamilya mo. Sapat na ba ang pagkakamali ng isang asawa? Lalo na hindi naman siya pa ulit, -ulit para hindi mo na pagkatiwalaan ng asawa mo. At sapat na ba ang pagkakamali ng isang magulang, lalo na hindi paulit ulit-ulit, para hindi mo na muling pagtiwalaan at irespeto. Ikalawa, bakit may mga pamilya na ang isa't isa dahil sa isyo ng pera, tinatalo na o tinalo na ng lalim ng pride dahil sa isyo ng pera, yung lalim ng pagmamahal. Totoo po ba? May mga asawa, gusto nang kausapin ng asawa dahil nagkamali, kahit nagkamali sa pera, pero dahil sa pride, napipigil ang kausapin. Totoo po ba yan? May mga asawa na hindi nagkaunawaan before, pero gusto nang mag-usap, pero napipigilan lang ng pride. Totoo may mga anak, gusto nang kausapin yung magulang, gusto nang makasama uli ang kanilang magulang, pero dahil sa pride, napipigilan kausapin at makasama uli ang magulang niya. Ano pinapakita nito? Una, pride kasi, parang malakas na boses na lagi kang sinasabihan na ikaw ang tama at siya ang mali. Pag ang pride ay nangingibabaw sa isang tao, ang lagi niyang sinasabi sa iyo, tama ka at mali siya. Alam niyo po, minsan, gusto mo nang patawarin ng kapamilya mo na doon sa nagawang pagkakamali sa pera, pero dahil sa pride, hindi mo mapatawad. Minsan gustong-gusto mo nang makausap 'yung magulang mo na nagkamali sa pera, pero dahil sa pride hindi mo makausap. Minsan gustong-gusto mo nang makasama 'yung magulang mo na nagkamali sa pera, pero dahil doon sa pride hindi mo magawa na makasama. Ang problema, hindi natin pansin dahil pala sa pride, hindi lang 'yung pagpapatawad ang namimiss natin sa ating pamilya. Pati pala yung muling pagkakataon na dapat makasama siya, namimiss natin. Hindi natin pansin dahil pala sa pride. Hindi lang yung pagpapatawad ang naipagkakait natin sa ating magulang, pati pala yung panahon na dapat nakakasama mo siya at yung pagkakataon na dapat na-enjoy ninyo ang buhay na magkasama. Kasi nga dahil sa pride kahit gustong gusto mo nang makita, magulang mo, titiisin mo eh. Kahit gustong gusto mo nang kausapin ng asawa mo, titiisin mo eh. Dahil sa pride, kahit gustong gusto mo na na mabuo uli kayong pamilya, titiisin mo. Pero at the end of the day, wala namang nagkimkim ng pride ang sumaya sa buhay. Tandaan nyo po. At the end of the day, wala namang nagkimkim ng pagpapatawad ang sumaya sa buhay. Habang pinagkakait mo ang pagpapatawad, habang pinagkakait mo ang pagkakataon na muling makasama, sino man sa kapamilya mo, mas lumulungkot lang ang buhay mo. Ikatlong or ikalawa, ang pride kasi, parang malaking pintuan na ayaw magbukas sa mga nagkamali sa'yo. Napansin niyo yun? Yung mga tao pala, na puno ng pride sa kanilang buhay para siyang naglalagay ng isang malaking pintuan na sarado, automatic na sarado para doon sa mga taong nagkamali sa kanya. Alam niyo po, isa sa mga karakteristik ng pride, yung pilit sinasarado ang buhay mo sa kapamilya mo na nagkamali sa iyo. Isa sa mga karakteristik ng pride, yung pilit sinasarado ang buhay mo kahit sa asawa mo pa. At isa sa mga karakteristik ng pride, yung pilit sinasarado ang buhay mo kahit sa magulang mo pa. What's the point? Ito po ang totoo. Pinakamalungkot pagsaraduhan ng buhay dahil sa pagkakamali sa pera. Pamilya. Pinakamalungkot pagsaraduhan ng buhay dahil sa pagkakamali sa pera, asawa. At pinakamalungkot pagsaraduhan ng buhay dahil sa pagkakamali sa pera, magulang. Kasi nga, at the end of the day, kahit namang gaano pa karami perang iningatan mo sa buhay mo, iiwan at iiwan mo rin yan pag uwi mo sa Panginoon. At the end of the day, kahit gaano pa karami ang perang naipon mo sa buhay, hindi kayang bumili ng isang bagong magulang hindi kayang bumili ng isang buong pamilya. Kahit gaano karami pera mo, hindi nga makakabili ng isang buong pamilya. Hindi ka makakabili ng isang bagong magulang. Hindi ka makakabili kahit gaano pang karaming pera ang na-acquire mo sa buhay, hindi ka makakabili ng isang bagong ina. Ikatlo, bakit may mga pamilya na titisang isa -tisa dahil sa isyu ng pera? Tinalo na ng lalim ng paninisi ang lalim ng pagmamahal. Totoo ba isa sa mga dahilan bakit may mga kapamilya nakukuhang tiisi ng pamilya dahil sa usapin ng pera? Simply because dahil doon sa lalim ng paninisi sa nagkamali. Alam niyo po, isa sa mga dahilan bakit may mga magulang nakukuhang may mga nakukuhang tiisin ng kanilang anak simply because napuno na ng lalim ng paninisi sa nagawang pagkakamali ng magulang. That's mean? una, lahat ng paninisi magsasarado sa pagkakasundo eh. Alam niyo po, sino naniniwala? Habang sinisisi mo pamilya mo sa pagkakamali niya, malabo naman kayo magkasundo eh. Totoo ba, ba yun? sa mga anak, tandaan mo, habang sinisisi mo ng sinisisi ang magulang mo, hindi naman kayo magkakasundo eh. Sa mga mag-asawa, habang sinisisi mo ng sinisisi asawa mo dahil sa pagkakamali niya sa pera, hindi hindi kayo magkakasundo. Alam niyo po, kasi nga yung paninisi, ang focus niya, yung nangyari sa nakaraan eh. Ang problema sa mga pangyayari sa nakaraan, pwede mo lang itama pero pero hindi mo na mababago pa ang nakaraan. Totoo po ba 'yan? 'Yun yung realidad sa mga pangyayari sa nakaraan. Pe, pwede mo lang siyang itama yung pagkakamali doon sa future o doon sa present, pero yung nangyari doon sa nakaraan hindi mo na mababago. Kaya kahit anong sisi o paninisi pa ang gawin mo, hindi na nun mababago yung nangyari sa nakaraan. Ang problema sa mga pangyayari sa nakaraan, pwede mo lang ayusin yung present at yung future, pero hindi mo na mababago pa yung pangyayari sa nakaraan. At ang problema sa nakaraan, pe pwede mo lang maging aral yung pangyayari na yon, pero hindi mo na mababago pa ang nangyari sa nakaraan. So anong tinuturo nito? Kung nagkamali pamilya mo, tulungang maitama pagkakamali niya, pero wag nang punuin ng paninisi ang pamilya. Kung nagkamali ang magulang mo, tulungang ayusin ang pagkakamali niya, pero huwag mo nang punuin ng paninisi ang magulang mo. Kung nagkamali ang asawa mo, tulungan mong makita ang aral na dapat niyang makita. Pero huwag mo nang punuin ng paninisi ang buhay niya. Ikalawa, lahat ng paninisi sa halip makagamot, nagdaragdag lang ng sakit sa kalooban mo at sa sinisisi mo. Napansin niya? Sa halip na gamutin kayo, pag punong-puno ka ng paninisi, sa asawa mo man yan, sa magulang mo man yan, o sa sino man yan, sa kapamilya mo, sa halip na gumaling kayo, nadaragdagan o nadaragdagan lang yung sakit sa kalooban mo at dun sa sinisisi mo. Alam niyo po, palalim lang ng palalim yung sugat sa kalooban ng pamilya kapag kapunong-puno kayo ng paninisi. Habang sinisisi mo nagkamali na magulang mo sa pagkakamali niya sa pera, pal palalim lang ng palalim yung sugat sa kalooban mo at sa kalooban niya. What's the point? Lahat ng paninisi, maglalayo lang sa'yo at sa pamilya mo. Lahat ng paninisi, magpapalungkot lang sa'yo at sa kapamilya mo. At lahat ng paninisi, magbabalik lang sa'yo at sa nanay mo sa nakaraan. Now the question is, bakit ba pag o paano ba pagagalingin ang sugat sa kalooban ng pamilya mula sa isyu ng pera at muling mabuo bilang isang pamilya? Alam niyo po, sino naniniwala, pwede namang gumaling ang isang pamilya sa mga samaan ng loob. Totoo po ba, ba yan? Lalo na sa pera? Kahit sinabi natin na isa siya sa mga pinakamahirap pagalingin, pero sino naniniwala, still, may nakalaang pagpapagaling ang Diyos sa bawat pamilya na nagkasamaan ng loob. Sino po naniniwala, may nakalaang pagpapagaling ang Diyos sa bawat mag-asawa na nagkasamaan ng loob dahil sa pera. At sino po naniniwala, may nakalaang pagpapagaling ang Diyos sa bawat magmagulang sa isang magulang at sa kanyang anak na nagkasamaan ng loob dahil sa isyo ng pera. Alam niyo po, unang-una para pagalingin ang sakit sa kalooban, sa pamilya, dahil sa isyo ng pera, piliin mo na lang na umunawa sa halip ikaw yung unawain matapos ang isyo sa pera sa pamilya. Sino po naniniwala? Kung pipiliin mo lang na umunawa sa halip na ikaw ang unawain after ng issue sa, sa pera, mas madaling gagaling ang pamilya. Totoo ba ba yan? Kung pipiliin mo lang na umunawa sa halip na ikaw ang unawain after ng issue sa pera, mas madaling mabubuo ang pamilya. Mas madaling makakabalik doon sa dati ang pamilya. What does it mean? Una, nagtatagal lang naman ang sugat ng pamilya dahil sa walang maunang umunawa. Ito po ang totoo. Minsan, hindi naman yung lalim ng pagkakamali sa pera ang dahilan bakit hindi gumaling ang pamilya. Eh. Kung hindi, yung wala lang talagang gustong maunang umunawa. Minsan, hindi naman yung lalim ng pagkakamali sa pera ang dahilan bakit hindi mabuo uli ang pamilya, bakit hindi makabalik uli sa dati ang pamilya, Simply because dahil wala lang gustong maunang umunawa. But sino po naniniwala, may mauna lang humakbang para umunawa, mabilis gagaling ang sugat sa pamilya. Sino po naniniwala, may mauna lang humakbang para umunawa, mabilis mabubuo uli ang pamilya at mabilis makakabalik uli sa dati ang pamilya. At ito po ang totoong, tandaan nyo, wala nang sasaya pa sa pamilyang piniling gumaling mula sa sakit ng kalooban. Wala nang sasaya pa sa pamilyang piniling mabuo uli mula sa pagkakawatak-watak. At wala nang sasaya pa sa pamilyang piniling makabalik uli sa dati mula sa pagkakalayo-layo. Ikalawa, nagtatagal lang naman ang sugat ng pamilya dahil sa walang gustong umamin ng pagkakamalik totoo ba minsan kaya lang naman nagtatagal ang sakit sa kalooban ng pamilya kasi may ayaw umamin sa pagkakamali eh Minsan kaya lang naman nagtatagal na hindi mabuo uli ang pamilya, makabalik uli sa dati ang pamilya, may ayaw lang umamin sa pagkakamali eh Pero kung aamin naman sa sa pagkakamali, tandaan niyo po, tanggapin na lang uli 'yung nagkamali para sa ikagagaling ng pamilya. Kung umaamin naman sa pagkakamali, tanggapin na lang uli ang nagkamali para sa ikabubuo uli ng pamilya. At kung umaamin naman ang nagkamali, tanggapin 'yung nagkamali para sa ikababalik ng pamilya. Tandaan niyo po, mas mabuting tanggapin na lang din ang nagkamali na nagpapakumbaba kaysa sa nagmamataas na parang hindi nagkakamali sa buhay. Kung nagkamali sa'yo ang asawa mo at hindi mo tinanggap sa kabila ng pagpapakumbaba niya, nagkamali ka na rin. Kung nagkamali ang magulang mo at hindi mo tinanggap sa kabila ng pagpapakumbaba niya, kasama ka na rin na nagkamali. Ikalawang, piliin mo na lang nakalimutan ang sakit ng kalooban sa mga lumipas na panahon. Totoo ba may mga taong Ang tagal-tagal na lumipas ng panahon pero yung sama ng loob sa pamilya, hindi pa rin lumilipas. Napansin niyo yun? May mga asawa, ang tagal-tagal na nung sa kanya, nung asawa niya yung pagkakamali, hanggang ngayon binabalik-balikan. Totoo ba may mga ganong asawa? Ang tagal nang nagawa ng pagkakamali, Pag binalikan, yung nagawa mo isang pagkakamali ngayon, pag binalikan niya, sampu kasama yung mga dating pagkakamali mo. Totoo ba? Alam niyo po, minsan, kaya lang naman nagtatagal na hindi mabuo uli. Kaya lang nagtatagal na hindi makabalik uli sa dati ang pamilya. Ayaw kalimutan yung lumipas eh. May mga taon tagal-tagal na lumipas ng panahon pero yung samanan loob sa magulang hindi pa rin lumilipas. Napansin niyo yan? Sa mga anak, tandaan niyo, kung meron mang pinakapangit na maitatanim ka sa buhay mo bilang anak, yung panatiliin mo yung samanan loob sa magulang mo dahil sa pagkakamali niya. Alam niyo po, may mga tao, ang tagal-tagal nang lumipas ng panahon, pero yung sama ng loob sa kanilang nanay, nandun doon pa rin. At sino po naniniwala? Una, natututunan ang paglimot sa sakit ng nakaraan kung gugustuhin mo eh. Totoo po ba yan? Makakalimutan mo naman talaga yung sakit ng loob doon sa nakaraan kung gugustuhin mo eh. Hindi yung lalim ng sakit ng kalooban na dinadala o dinala sa iyo ng pamilya mo ang magdedetermine kung makakalimut ka ba o hindi kung hindi yung kagustuhan mo. Kahit gaano pa kalalim yung sakit ng kalooban na dinala sa iyo ng pamilya mo, ng asawa mo, ng anak mo, pero kung magdi-decide ka na piliin na kalimutan 'yon, gagaling ka eh. Alam niyo po, higit sa sakit, mas piliin mo pa rin ang pamilya mo. Doon sa mga nasakta ng pamilya nila. More than your pain, more than your hurt, piliin mo yung pamilya mo. Doon sa mga asawang nasakta ng asawa? Higit doon sa sakit, piliin mo pa rin yung asawa mo. Doon sa mga anak na nasakta ng magulang nila. Piliin mo pa rin ang magulang mo. Doon sa mga anak na nasakta ng kanilang nanay, piliin mo pa rin ang nanay mo. Ikalawa, ang paglimot sa sakit ng nakaraan, pagpapalaya mo yan sa sarili mo at sa nakapanakit sa iyo. Totoo ba, pag kinakalimutan mo sakit mula sa nagkamali o doon sa nakaraan, nire mo ng kalayaan ng sarili mo eh. Totoo ba ba yan? Sino naniniwala? Pag kinakalimutan mo ang sakit mula doon sa nakaraan, nire mo ng kalayaan ang nagkamali sa iyo kapag ka pala tayo, pinipili natin kalimutan yung mga pagkakamali sa atin sa nakaraan, hindi lang yung sarili mo ang pinalalaya mo, ang nire mo ng kalayaan, maging yung nakakamali sa'yo, yung nakapanakit sa'yo, nire-reward mo din ng kalayaan. What's the point? Kung nasaktan man ang pamilya mo, kalooban mo, do not deprive your family from the reward of forgiveness. Sa mga anak po, kung nasaktan man ang magulang mo, kalooban mo, do not deprive your parent from the reward of forgiveness. At kung nasaktan man ng nanay mo, ang kalooban mo, do not deprive your mother from the reward of forgiveness. Kasi nga ito ang totoong. Pag nagbitaw ka ng pagpapatawad sa pamilya mo nagsisimula ang inner healing mo eh. Pag nagbitaw ka ng pagpapatawad sa magulang mo nagsisimula ang emotional healing mo. At pag nagbitaw ka ng pagpapatawad sa nanay mo nagsisimula ang inner peace sa kalooban mo. Alam niyo po hangga't ayaw mong patawarin ang nagkamali sa iyo mananatili yung inner brokenness sa iyo. Lahat ng taong nagkakait ng pagpapatawad sa kanilang pamilya hindi naman nagkakaroon ng totoong kapayapaan sa buhay. Lahat ng anak na nagkakait ng pagpapatawad sa magulang hindi naman nagkakaroon ng totoong kapayapaan sa buhay at hindi kailanman magkakaroon ng totoong kagalingan sa buhay ang isang anak na nagkakait ng pagpapatawad sa magulang at nagkakait ng pagrespeto sa magulang. Finally, para gumaling ang pamilya mula sa mga kasakit ng kaluoban dahil sa isyu ng pera, piliin mo na lang gugulin panahon mo sa pamilya mo kesa sa mga naging kasakitan mo. Sa tingin nyo, anong kaya pagkakaiba nung time na inispend mo kasama mo, pamilya mo, dun sa time na inispend mo sa kaiisip ng sakit na idinulot sa iyo ng pamilya mo? Sa tingin nyo, ano kaya pagkakaiba nung time na inispend mo kasama mo, magulang mo, doon sa time na inispend mo sa kaiisip, doon sa sakit na idinulot sa iyo ng magulang mo? At sa tingin nyo, ano kaya pagkakaiba nung time na in-spend mo kasama ang nanay mo doon sa time na in-spend mo sa kaiisip noong sakit na dinala sa'yo ng nanay mo? Pag tinignan nyo, parehas kang nag-spend ng time pero yung isa napuno ka ng saya. Pero yung isa napuno ka ng lungkot. Pag tinignan mo, parehas kang nag-spend ng time, yung mas napalapit ka pero yung isa mas na ka. Pag mo, parehas kang nag-spend ng time eh. Yung isa, pinadama sa'yo ang saya ng may pamilya, ng may magulang, ng may nanay, pero yung isa, ipinadama sa'yo ang lungkot. Sa so church, sa lahat po ng mga kapamilya, sa lahat ng may mga pamilya, at sa lahat ng mga anak na sumama ang loob sa magulang dahil sa isyo ng pera, learn to forgive and try to move on from your pain. Kailangan mong bakantihin ang puso mo mula sa mga hinanakit, tampo o galit sa iyong magulang para makapasok ulit ang pagmamahal at pangunawa. Tandaan nyo po sa lahat ng mga anak, hangga't hindi mo binabakante sa galit, tampo at tinanakit ang puso mo, hindi makakapasok muli ang pagmamahal at pangunawa para sa magulang mo. Maniwala ka. Tandaan nyo po sa lahat ng mga anak, kahit gaano pa kalayo ang marating mo sa buhay, mapupuno ka lang ng emptiness. Pag isama mo sa narating iniwan mo ang mga magulang mo. Maniwala ka. Kahit gaano pa karami maging pera mo, mapupuno ka lang ng regrets. Pag sahalip, pinasagana mo sila, pinagmukhang kawawa mo ang mga magulang mo. Asal lahat ng mga anak tandaan mo, maniwala ka, lahat ng hindi naging mabuti sa magulang, hindi kailanman sumaya ang buhay. Walang perpektong magulang, walang perpektong ina, hindi obligasyon ng mga anak ang magulang, pero pintuan ng pagpapala ang pagmamahal, pagrespeto at pagpapahalaga sa magulang na meron ka ngayon sa buhay na to. Let us pray. Panginoon sa oras na ito, nagpapasalamat po kami sa iyo. Ma, sa lahat po ng pamilya na merong samaan ng loob dahil sa isyo ng pera, pagalingin mo po sila. Punuin mo po ng pangunawa, pagmamahalan at pagpapatawad ang puso ng bawat isa at muling buuin Panginoon ang isang masayang pamilya, ang isang pamilyang may respetuhan sa isa't isa, ang isang pamilya na may pagpapahalaga sa isa't isa. Salamat po at sa oras na ito, Panginoon, ano mang ginagawa ng kaaway sa bawat pamilya ay aming tinatalian in the mighty name of Jesus, Panginoon. Mula dito sa mga nasa physical service hanggang sa mga nasa online service at sa mga makakarinig ng mensaheng ito, Panginoon magsisimula ang kagalingan Panginoon sa bawat pamilya na nakakarinig ng mensaheng ito magsisimula ang pagkakasundo sa mga asawang hindi magkasundo magsisimula ang pagkakasundo sa mga magkakapatid na magkakalayo magsisimula ang pagkakasundo mula sa mga magulang at sa kanilang anak na hindi magkasundo Panginoon Lord, salamat po. Naniniwala kami na sa oras na to may bumababa na himala ng pagpapagaling sa bawat pamilya mula dyan sa langit, Panginoon. Mula sa oras na ito, nagpapababa ka, Panginoon ng kagalingan sa bawat pamilya na nakakarinig ng mensaheng ito, Panginoon. Lord, salamat dahil alam namin na ang plano mo at ang purpose mo sa bawat pamilya ay manatiling buo, Panginoon. Aming kinakancel, Panginoon, ano gawa ng kaaway, ano mang pride na nananatili at na sa bawat pamilya, Panginoon. Aming kinakancel in the mighty name of Jesus ang anumang hindi pagkakasundo sa loob ng pamilya pamilya, Panginoon. Lord, salamat dahil alam namin, Panginoon, sa oras na ito, marami ka nang binuo ng binuo na mga pamilya. Marami ka na na binuo na mga relasyon. Salamat po sa iyong mensahe. Salamat po sa iyong pagpapagaling. Salamat po sa himala mula dyan sa langit ng pagkabuo ng mga pamilya. Sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus, Amen and Amen. God bless you.